sanang sa usa ka lalaki nga taga Bohol. Okay, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito na naman kami sa aming programa, Handus Sanan. Mga kaibigan, mayroon tayong letter sender na nagmula pa sa Bohol. Nagpadala siya ng kanyang sulat dito sa aming programa upang manghingi ng advice tungkol sa kanyang problema. Babasahin ko po ang kanyang sulat. Ako po si Mario nga taga Tanhay, Bohol. Napabilang ako sa pamilyang mahirap. Bata pa po ako ay sa bundok na kami nanirahan ng aking mga magulang. Pagsasaka lamang ang hanap buhay ng aking mga magulang. At pati ako ay tumutulong sa kanilang pagsasaka. Elementary lang ang natapos ko. Nais ko pong makapagtapos ng aking pag-aaral ng high school at kolehiyo. Kaya po, nagpadala po ako sa iyo ng sulat, Doktora Valentina, upang magpatulong kung ano po ang aking dapat gawin. Okay, Mario, magandang gabi sa inyo dyan sa Bohol, lalong-lalo sa aming mga tagapakinig dyan sa Bohol. Sa lahat ng mga nanonood ng aming programa, maraming salamat sa inyong panonood. Ito po ang aking maipayo sa inyo, Mario. Nais mong makapagtapos ng iyong pag-aaral ng high school at kolehiyo. Ang dapat gawin mo, Mario, ay lumapit ka sa inyong barangay at doon humingi ka ng tulong kung saan ang ating gobyerno ay may programang libreng edukasyon tulad ng ALS. Diyan ka mag-apply upang makapag-aral ka. Ang alam ko nito, Mario, sa isang linggo ay 2 beses ka lang papasok. Kaya marami kang araw na maitulong sa inyong mga magulang sa pagbubukid. Mario, alam mo, katulad ka din namin na nais naming mag-aral at nais naming makapagtapos ng high school at kolehiyo. Diyan din ang aming ginawa, Mario, nung kami ay mga bata pa. Walang masama, Mario, sa mangarap dahil ito'y walang bayad. Pero ang tanging maipayo ko sa inyo na mag-aral kang mabuti, Mario. Tuparin mo ang iyong mga pangarap. Dahil, alam mo, Mario, ang tanging kayamanan natin sa mundo ay ang ating kaalaman. Itong ating kaalaman na hindi mananakaw kahit sino man. At darating ang panahon, Mario, makatulong ka sa iyong mga magulang. Maaahon mo sa kahirapan ang iyong mga magulang kung ikaw ay makapagtapos ng iyong pag-aaral. Lalong-lalo na pag nakapagtapos ka ng pag-aaral ng kolehiyo, nakapagtrabaho ka ng maayos. Malaking tulong yan sa iyong pamilya na ang tanging hanap buhay ay pagsasaka lamang sa bukid. Marami naman tayong mga magsasaka. Pero lahat andun lang sa pagsasaka, Mario. Ang iba kasi, hindi na nangangarap. Marami dyan nagsasabi, masaya na kami sa aming pamumuhay. Masaya na kami na ganito ang aming pamumuhay. Makakain lang kami ng 3 beses sa isang araw. Sapat na sa amin yan. Yan ang wag mong sundin, Mario. Dahil, alam mo, Mario, binigyan ka ng talino, binigyan ka ng isip ng Panginoong Diyos upang gamitin mo ito. Kaya dapat mong gawin, gamitin mo ito dahil ibinigay yan sa'yo ng Panginoon. Kaya, gamitin mo, mag-aral kang mabuti at lagi kang magdasal sa Panginoon Diyos sa lahat ng mga bagay na iyong nakamit. Alam mo, Mario, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa taong masipag. Kaya nga sabi nga niya, kumilos ka at tutulungan kita, di ba?
Kailangan mong kumilos, kailangan mong mangarap, kailangan mong tuparin ang mga pangarap mo sa buhay. Dahil pagdating ng panahon, ang liligayan niyan ang iyong mga magulang at yung mga kamag-anak mo. Mahirap mamuhay sa bukid, Mario. Naranasan namin yan. Bilad ka sa araw, mainit. Tapos, pag uwi mo sa iyong munting kubo, kakain ka lang ng mga pagkaing laman ng bukirin, tulad ng mga gulay, kamote, saging. Araw-araw lang ginawa ng Diyos, yan lagi ang ating kinakain. Kami, naranasan namin yan. Kaya, sikapin mong makapag-aral ka. Makapagtapos ka ng pag-aaral. Darating ang panahon. Lahat ng masasarap na pagkain, matitikman mo at makakain mo na. Lahat ng gusto mo, mabibili mo na dahil mayroon ka ng pera. Hindi katulad ng nandyan lang tayo sa bukid. Sapat lang ang kinikita natin sa bukid, Mario. Minsan pa nga, kinakapos pa tayo ng ating pagkain. Kaya, sikapin mo talaga na makapag-aral ka. Dahil yan ang kayamanan mo. Ang kayamanan na habang buhay dadalhin mo hanggang sa wakas ng panahon. Ang kayamanan na hindi mananakaw. Kahit sino man. Kahit sino, hindi pwedeng nakawin sa iyo. Kaya Mario, maraming salamat sa iyong sulat. Sana'y nakapagbigay ang aking payo sa inyo ng kabutihan. At maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Maraming salamat. Thank you for watching Kahandusanan. At sa muli, maraming salamat. Ako po si Doktora Valentina. Maraming salamat sa inyo.